wala pa nagkuhan ka mo na tayo meeting ka ron. Ano mo ka diyan? Nagluto ka na, nagkuhan pa ka din mo, nagbag pagkagkuhan. Gisapot ko kaya itong katabang wala ni Avro. Grabe mo baga. Wala pa niya ikuha lang, patakbat ang mga gulay diya. Uy, sagdai ka nagdalitan. Di ba namatay lakaw? Gani, taon-taon na kayo. Dali mo gini, dali na ko nagluto. Di dyan na panipan pa ng jati? Dali na ko. Malo ka ng chapsoy. Wala pa na, dili ka nasa ka. Nalagyan mo rula. Dali nga, iyaan mo nga. Naiko ka na lakad diya ha? Dako, balik lang natin. Lutuon ko hindi dali tanaw. Ina na bitaw. Ikaw nga na natin, bitaw nga na nabi. Wala trabi isang pak ng luwag sa imong haron. Magduro kita sa itong meeting ka. Mga tugay ka no, kay late na kahit sa katong meeting. Ano mo siya? Sim! Uy! Ano nakadili? Mga na po siguro sudan. Ay, chopsuey! Favorite beda ko ng chopsuey sing. Grab. Luta na, ihap ko kayo siya i-overcook. Kaya wala lamin mo, walang tawagan sa gulay. Hindi para makano na nato. Jacob! Dali ko Ay, na dito na lang sa Tawag lamesa. ka ni ante. Tawag ka. Pag-ugas o kuhan dito kay ato nang i-prepare ang ano ha. Kay namin meeting room. Sige ma. Ako na lang diyabi. Tilawi daw bin. Punta ka sa gusto mo na imong gikuan diya, uy. Tilawi daw kay kuhan. Mok na. Gagahi pa siya. Tilawi daw. Okay na niya. Ayo! Upo Ginuo na. Nakasingot ka nun sa among sudan dali no. Wala tawag na kasi ya kay mag-ano daw. Sa pagkasimon, huwag ko pang amoy. Ay! Isipon ko. Ay, ano kung stress mo kay ka? Nag-lisod rin ko. Dami ko mag-business ang ba. Mugi ang gato din no, di ba? Nagsawag, nagchika-chika matag-business sa group chat. Gani Mo gipangita na mo umiyan duha na akong isip. Nagluto-luto pa siya, hindi ka ba nang lakaw? Nagdali guluto na luto na Ako na kaya di, pagkaon yung... Di ako na, di luto na, minta ako na. Kuha ko na dalaan dito. Di ba nag-check ka ganin na gusto ka mag-networking? Uy, wala ko na. Di ba gusto mo mga networking, mga businesses? Ikaw, igsoon mo mo, di ba? Di ba gusto mo mag-business? Dapat pamagkaroon kita na ang owner sa itong mga negosyo. Mao gani, that's the reason behind gani no na gusto na ako mag-ano na. Di na tang manigugoy. Di sa bitaw. Actually, okay man naman narbaho, pero mas dami ditong ikaw ang owner sa mga businesses. Just like me. Ay, nanak ka? Nanak ka business, pero gusto pa kung nanak ko isa ka business. So, sabayin ko ninyo na yung mga Ano yung business? Ha? Saan yung business din mo? Kulbaan Karinderya, mga branches. Ay, at least, di ba? Pwede bitang ako gumuluto, pero gusto ko mag-usap na produkwan. Kaya na magpa-consult ron, pwede tang consult. Saan daw na siyang Manila? Doon ba na ako mga ano na sila? Manufacturers. Manufacturers sa mga Gani mga Gusto ko mga factory. Paitan mo, kasi gusto mo negosyo about medicine. Medicine or drug, something. Uy, kayo kayo drugs? Ay! Ayaw, gusto ka Dili drugs. mo Ay, sa drugs, di mo lang. Di ba na drugs sa kuan, drugs na ka na para sa mga nang dili manggut ka nang di makatulog. Kuan ba about your about your medicine. body? Medicine. Kuan mo. Basta drugs mo kuan day mo. Alam nga, pag ganyan mga napag something. Mo na kabul ka sil. Ikaw sino gusto negosyo? Padulong Sa ni. Ha? Sa NEET? Net ka na Isda. Ano ba? Networking? O ka na, Si networking. NEET? Networking. Ganun mga. Network ba naggalala ng hey? Send the money. Ano ba? Pataka, dili, uy! Networking ba ka na mang-invite? Gusto ka na mang-invite para maulago ang negosyo para sila na po yung Pwede kayo na, ikaw sino gusto negosyo? Gusto ka ng mga pampagwapa, pampaputi. Medyo din mo. Pero kung ikaw... Ay, lamig ka. Okay ka. Ano na ko sa imo ha? Saan? Kung pang diet group. Uy! Ay, beta. Kabalulit ka, mga live po ba, mga coffee slimming, anak. I-consulta ko na Ay, asa mo ta? Asa? Na sila, napot na, taga Manila. Ay, mo itong nagpusa kayo. Hala ka. Naka sila dara sa iyong sala. Gidalan ako dito. Gidalan mo? Actually, ikaw na din ang pagkaon. Ay, sino? Naka sa sala. Gidalan ako. Dali. Dara sila. Munis lagi, dalan ako na sila dili para makonsult. Hindi, padung pa dito. Taga saan po kayo, ma'am? Pero dito, bahay po namin to, sir. Ay. Oo, bahay namin. By the way, Coco Salvacion, President ng Golden Dragon, and ito yung formulator natin na makakausap niyo for research and development, and Sir Charles na makakausap niyo regarding sa analytical content ng mga produkto na papagawa niyo sa amin. Sir, magpapagawa po ako ng ano. Alin po ang may paglilingkod ko sa inyo? Ganitong klaseng mukha. Di mo na sila. Ay, hindi ay, ano sir, ako Hindi man yung magician. Ay, okay. Ma'am, ano mang good ma'am? Ang akong
gusto nga negosyo magbakay ka ng pangpaputi, pangpagwapa. So, glutathione. Yeah, that's correct. Like this. Pwede mo ana, sir, mo ana. Yes, marami tayong uring glutathione. So we have 3-acetylform, emothione, and Japan glutathione and Taiwan glutathione. Sir, yung ano sir, yung malatayon, saan siya nakabilong? Mala tayo, parang mapatay ata Ay, yun. sir, Ay, Sir, pwede ano, sir, glutathione with vitamin E. Oh, pwede. Parang glutathione. Ito ka sabi niyo, formulator namin ito eh. Pwede po, glutathione. Hindi kayo. So, kung sa lahat pwede buhaton. So, pwede man kayo pwede man kayo sir nga magpabuhat ko sa inyo. Pwede. Ako adyo yung product ka na, ako mag-rebranding ko sir ba yan? Good sir, Pwede ka. Na, gusto. Kana, salamat. Ikaw kasi gusto mo yung pabuhat. Sir, naman. Kuan sir, katong. Jokes, sir. Hoy! Hindi jokes! Ba't ka na? Mahirap ng jokes. Hindi lang sa jokes. Pharmaceutical drugs. Pharmaceutical drugs. Sa pharmacy, ina ba sa pharmacy? Ay, Pharmaceutical drugs na dietary fiber or dietary supplement. Yun po ang ibig sabihin siguro ni ma'am. so sa farm siya gibuhat sir ang pharmaceutical. Pharmaceutical po. Okay. Sa farm mo sa dito? Ikaw. Ang akin sir yung ano sa Net daw sir. sa net. So magkaano daw ka from? Dili networking. Di ba net? Kanang ano ka sir, mag-invite ka ng mga taong networking, ganun. At multi-level company. Oo, kanang multi-level. Okay. Kuya wa oy, Sige. butan kayo agad. So sa multi-level natin, meron tayong tinatawag na unilevel, multi-level, at saka binary system. So saan po dun, ma'am? Okay. Sa binary system. Binary. Binary. Byte ka ba? Oo, sa sa nari. Bisexual? Binary player po. Opo, Pinalo sa ayan mo po. ang drink sa inyo di ay. Ay, dapat naman din. Share. Sila lang ng sultan. Wala pa kami mani. So, ito to binary. Ay, dapat yung kani sir kani. Siya ba ginagalga sa mga sir kay lalagyan ng mga manufacturer dito sa Manila nato daw Davao niya. Mo to igalgal sir. Paano niyo po nalaman ang company namin? Sikat mo sa Facebook sir, sa online. Nakita na ako, sir, mo itong Excited kayo sino na mo dili. Ako ba ako ng negosyo? Ano sir? Ano po yun? Pampapayat within 2 days, kaya? Mamapayat within 2 days. Mm-mm. Actually naman parang mahirap yan gawin sa... Ano bang size nyo ngayon? Size. Ano size nyo? Tanaw. Triple X and triple large. Oh, tanaw sir, na siya. Kailangan ng 3. Dahil pagka-size sa likod, BIPAD approved. Bigay ka na pala. Pwede, sir? Pwede naman, kaso nga lang kailangan natin ng matinding ketogenic diet. Diyan ang approach natin. Kapag ketogenic diet, dapat yung calories natin is babawasan natin. So taas ang protein, high carbs. Keto ka na dapat daw, wala na kayong mga kuto sa ero, sir. So, Pero kaya yan. Kahit mga 2 years. 2 years. 2 days, 2 years? 2 years. So ano pong gagawin namin sir para makapagsimula ng negosyo sir? Siyempre, ang realities natin, unahin muna natin ang lisensya bago gumawa ng produkto. Ay, driver's license. sir. Driver's license. Driver's license. Hindi yun ang ano natin, yung requirements. LTO license, FDA trader. Yun ang requirements. FDA? Yes po, FDA. Oh my God. But bago ang lahat, sisimulan natin yan sa R&D development with Sir Charles. Anong ibig sabihin ng R&D, sir? Ibig sabihin, I-research and development natin yung product na gusto niya. Gawin natin yung gusto niyong produkto. Research. Diba nag-research ka? Oh, research and rescue operation. Sana may Research and rescue operation. Iba yun! And, Tapos, sir, After that, After R&D, yung ano na natin, yung design, yung product design. kabalo ko, flower. Huwag mo kami design. Sino ba na mo po anak? Kung kita na mo po, sino ba yung mag-design na anak? Di man kita, lima, isa na mo ano. Tapos, sir, Then formulation, kay ma'am. fermentation. formulation, sir, lisod mat na, lisod green na, mga formula ba yun? Kailangan bitaw ka itong eskwela. ano po yung mga active ingredients na gusto yung i-landing sa lahat ng produkto, especially? Ikaw, tungkat ali, di ba? Yung ano, sir, Tungkat ali. May tungkat alit kayo, sir? Meron. Alam, di ba yun yung tungkat?
Tungtong kat bisag na ay ali. Tungkat ali. Sakto na, tama kayo. Right? Mag-business. Isa po siyang alin. Diba, ikaw? Sa networking ganyan ko nun. Networking. Di naman yung mga ipabaligya po din mo para mo lagay mo kuan Networking. pag nag-invest sila dapat nakahatag sa ila para yung negosyo nila. Pwede na po sa Or mga dapat ni si Madam. Pwede Oo, natin. nakabag ba yan? Ilan yung balay, sir? Ay, ilan ni? LV. ayun din mo lagi. Oo. Tanaw, bugat kayo. Kasi ko na nagkwarta. Sure na jud Mr. Pangarap ka ng magka-business sir o ka na mahimo gumi ka ng CEO sa among sarili product. Yes. Tagay ito may mga sample sa mga products sir para nalang may idea. Sige, sa tanang produkto nato, we have superfoods, multivitamins and minerals, and household essentials, skincare products. So sa apat na department lang, kaya natin i-cater. Go na yung deal na sir. Wala na lang diretso. Sige, 1.5 ako ah. Jenny, gawas ang Jenny. Bayaran na doon ka daan, sir. 1.5 ako ah. Sige sir. Ma'am, budaw. Sure na may mga Salamat kayo sa pag-ani. Sir, salamat kayo. Isang isa pag-ani, ma'am. sir na. Salamat kayo sa aming pag-ani. Salamat sa pag-ani. Kami baliktad yan. At least naliwanagan kami sir na may mga ganyan pala sir, di ba? At least itong mga gusto mag-business, gabang gusto may CEO sa sarili product nila, pwede mo nila Pwede na to, tabangan sila para isulod sa Watson. True! Wow! Okay, Sir Coco. Salamat kayo. Salamat, thank you. And sa kanila, nansing namin. Salamat. Salamat kayo. Salamat kayo na magbabanin mo dahil. Lami pang pagkain. Thank you sir. Thank you sir. Salamat. Lami pang pagkain. Papagahin ako. Guys, ano? Papagahin buko. Kami kami. Murag, kita mo bayad. Manong kita nagbayad? Ingon mo oo. Ambot. Dapat kita nag-negosyo sa ila ha. Manong kita Ano may nagbayad? mali? Manong Tayo walang magbayad. Manong kita nagbayad? Hawa na tao eh. Tara, buli na ta. Kumain na nila. Dagan kita. Sila.